Mother's Day. Yes, Yan, nung yes. Mother's Day, bida-bida. The next day, o ano po, di ba naglalaban na, Nay? Ni wala man lang Mother's Day. sumalo sa gawain ng nanay ninyo. Oo, Mother's Day, bida-bida talaga namang superpose lahat. O, pagdating ng Lunes, ano nangyari, di Ang ba? saklap naman agad nun. Ang saklap agad ng halimbawa mo. Kasi yun yung medyo bagong-bagong halimbawa eh. May pa-Mother's Day. Sabi nga ni Totoy Bato, hindi ka naman mautusan sa bahay nyo. Nagdadabog ka nga pag tinatawag ng nanay mo. Kakain na lang yun ha. Tama. Nagdadabog ka pa. Oo, galit ka pa. Oo. Concerned lang naman siya na makakain ka. Di ba? Pero grabe, wagas-wagas ng Mother's Day. Bida-bida I si love you, Mother. Mommy. You're the best mom in the whole world. Tama. Hindi, paano na lang kaming lahat kapag wala ka, di ba? Yan. Totoo naman din, actually. Oo. Pero back to reality, zoom! Mabilisan lang. Kakabigay, pinag-init mo nga yung ulo mo ng nanay mo yung kahapon. Di ba? Inis, hina-blood nga yung nanay mo sa'yo kahapon eh. Di ba?